Samantala, pagbaha naman po sa mga ilang kabahayan sa Dagupan City, hiling po na agarang masolusyonan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ilang apektadong Dagupeños ang nananawagan ng konkretong solusyon sa nararanasang pagbaha sa mga kabahayan. Nakaparem ng IFM News Dagupan si Nanay Lydia Cornista, residente ng Barangay Poblacion Oeste. Lagi umanong nalulubog sa baha ang kanilang tahanan tuwing high tide dahil malapit ito sa creek na dinadaluyan ng Pantal River. Ayon pa kay Cornista, hindi nababaha ang kanilang tahanan nang magsimula silang manirahan sa Dagupan City noong 1969. Ngunit sa mga nakalipas na taon, napansin na lamang umano nito ang pagpasok ng tubig sa kanilang bahay tuwing high tide na madalas ay sinasamahan pa ng bagyo. Dahil dito, apela niya na mapagbigyang makapagtabon at malagyan ng unting hollow blocks upang maitaas ang level ng lupa sa kanilang bahay. Yung hollow block lang ho, saka ito yung hollow block, saka simento, at saka tabon. Tabon. Bubungan na, pa yung sim na lang, lubos-lubosin na ho. Base sa Climate and Ocean Risk Vulnerability Index o CORV noong 2023, pasok sa medium-high risk ang Dagupan City matapos makitaan ng 8.63% na inaasahang pagtaas ng seawater level at 8.24% tsansa ng pagbaha sa metro area ng lungsod. Bukod dito, nakita rin ang nadahilan ang mababang topografiya ng lungsod at lokasyon nito sa delta ng ilog. Sa kabila nito, ipinatupad bilang flood mitigation ang road elevation projects sa mga metro area ng lungsod na napapakinabangan na ng mga motorista at residente simula 2024. Bagaman nagpapatuloy pa ang konstruksyon, ilang Dagupeños ang positibo sa tulong nito sa mga residente tuwing baha, tulad na lamang ng katatapos lamang na elevasyon sa dating binabaha na Jovellanos Street sa downtown area. Walang po yung ginagawa ganito kasi iwas baha. Kaya naman baha, pag mamalig ka baha. Kaya malaking tulong yung ginawa nilang daan ito. Kaugnay nito, nagpapatupad din ng road elevation projects ang pamalang panglungsod sa mga bahaing barangay sa Dagupan City upang magkaroon ng maayos na daan at drainage system na dadaluyan ng tubig baha. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.